Naghuhukay yon sa gitna ng baryo na para bang meron itong kung anong bagay na itinatanim. Dala ng kuryosidad nila Eseng, ninais nilang ito ay pagmasdan upang kanilang malaman ang lihim na ginagawa ni Crisostomo. Habang patuloy itong nagbubungkal sa lupa, may iilang mga aso ang nakapaligid dito na hindi mga ordinaryo. Lahat ng mga asong yon ay merong tali sa leeg na sumisimbolong sila ay kaisa ni Crisostomo. Hindi naman sila nito gaanong natunugan sa kadahilanang kasabay ng pagkubli nila sa mga damo ay ang pagtago nila ng kani-kanilang mga presensya. Nang makahukay na ito ng angkop na lalim, bigla namang sumipol si Crisostomo na para bang meron itong tinatawag. Ayon kay Eseng, na nasa 2 katao ang hinukay nitong balon kung hindi siya nagkakamali. Matapos niya itong gawin, bigla namang nasipat nila Eseng ang paglakad ng 2 matipunong lalaki na halos doble ang laki sa isang ordinaryong tao. Kagaya ni Crisostomo, meron din itong tali sa leeg at nakakadena ang kanilang mga kamay at paa na siyang nagsisimbolo ng pagkaalipin nito sa pangkat ni Kanyas. Nakakubli din ang buong pagmumukha ng nilalang ng isang balat ng hayop upang mapigilan ang sinuman na masilayan ang kanilang kaanyuan. Napakarami na din itong galos sa kanyang buong katawan na siyang naging marka ng masalimuot nitong nakaraan. Sa paglapit nito sa kinaroroonan ni Crisostomo, muli na naman nilang nasipat ang pagbigay nito ng senyas sa 2 nilalang. Kasabay ng pagbigay nito ng kautusan sa kanyang mga alipin, ay ang mabilisan namang pagbaba ng mga ito sa balong kanyang hinukay upang kunin ang isang bagay. Segundo lamang noon ang lumipas nang biglang umahon ang mga nilalang na yon na merong bitbit na isang kabaong. Sa muling pag-apak nila sa lupang kinatatayuan ni Crisostomo ay ang paglaho ng mga ito. Animoy parang bumagsak lamang na mga buhangin ang mga nilalang na yon sa lupa na siyang dahilan ng mabilisan nilang pagkawala. Maging ang kabaong nilang dala ay tuluyan na ding naglaho sa paningin ng pangkat nila Eseng. Matapos ang mga pangyayaring yon, napagpasyahan nilang dahan-dahan ng lumapit sa kinaroroonan ng kanilang kalaban. Maingat ang bawat galaw noon nila Eseng sa kadahilanang maaaring matunugan ang kanilang paglapit ng mga asong nagbabantay sa paligid. Sa puntong yon, napagpasyahan na nila Eseng nakitilin ang buhay ng isa sa mga disipulong pinagkakatiwalaan ng kanilang mortal na kalaban. Subalit, bago pa man nila magawang makalapit kay Crisostomo, bigla naman itong humalakak habang nagwiwika ng, "Para kayong mga ahas dyan, Eseng! Hanggang kailan nyo ba balak magtago dyan? Sabagay, ganyan talaga ang mga gawain ng mga antingerong mahihina." Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo sa kanyang kinaroroonan. Animoy sa puntong yon, hindi na niya nagawang maatim ang labis-labis na paglalaro sa kanila ng mga galamay ni Kanyas. Alam niyang kinakailangan nilang mag-ingat sa taong yon, subalit iwinaglit na ito ni Eseng sa kanyang isipan. Nang magkatitigan na sila ni Crisostomo, doon ipinakita ni Eseng ang kanyang nakakatakot na pagmumuka. Nanlilisik ang mga mata nito at para bang nakapagpasya na itong pumatay ng tao. Sa pagsipat dito ng mga alagang aso ni Crisostomo,
ay ang mabilisan naman itong pagsugod upang lapain si Eseng. Ngunit bago pa man sila makalapit doon, nagawa na silang ilibing ng buhay ni Makot. Ang iilan sa mga nakaligtas na nilalang ay pinatay ni Manong Timo sa pamamagitan ng pagsakal sa mga ito. Nang masipat nila Manong Timo ang pagiging seryoso ni Eseng, doon na sila nagsimulang lumapit upang ito ay kausapin. Eseng, maghunos dili ka. Huwag kang magpapadala sa galit dahil yan ang matinding kaaway ng ating mga sarili. Pakalmahin mo ang iyong isipan upang makaisip ka ng maaaring gawin sa sitwasyong ito. Wika ni Manong Timo. Nang akmang sasagot na si Eseng, bigla naman siyang napatigil nang maramdaman niya ang paghawak sa kanya ni Crisostomo. Pagsilay niya sa kanyang harapan, bumungad sa kanya ang pagmumuka nito na merong napakabahong amoy. Sa pagsilay dito ni Eseng, ay halos hindi niya magawang makapagsalita sa kanyang kinaroroonan. Maging sila Manong Timo noon ay hindi na iwasang magulat sa mga pangyayari. Habang gumagalaw ang pagmumuka ni Crisostomo, doon nila nasilayan ng malapitan ang mga malabuhanging sumusunod dito. Nakita rin nila noon ang pagkawala ng tenga ni Crisostomo na parabang ito ay nilapa ng isang mabangis na hayop. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa namang makawala ni Eseng sa tigalpong ibinigay sa kanila ni Crisostomo na siyang naging sanhi upang magawa niyang mabunot ang kanyang sundang. Nang masipat naman ito ng disipulo ni Cañas, ngumisi lamang ito habang mabilisang naglaho sa kanyang harapan. Huli na nang mahataw yon ni Eseng kung kaya't hindi niya ito nagawang matamaan. Matapos ang mga pangyayari, bigla namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Alerto kayo mga kapatid! Dahil ang katahimikan ay merong nakaambang panganib. Wika ni Eseng. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan niyang pagtawag sa tagapagbantay ng mutya ng Nara upang magawa nitong umalalay sa kanila sa mga hindi inaasahang pangyayari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon narinig nila Eseng ang mga sademonyong usal ni Crisostomo. Pilit nila itong hindi pinapakinggan, subalit ang bawat katagang binibitawan noon ni Crisostomo ay nagagawang sumuot hanggang sa kaibuturan ng kanilang mga sistema. Nang hindi na nila maatim ang mga nangyayari, napagpasyahan na nilang labanan ito gamit-gamit ang kanilang mga panalangin. Habang patuloy silang nananalangin, dahan-dahan naman silang lumuluhod sa lupang kanilang kinatatayuan. Ayon kasi kay Ermetanyong Tasyo, na kapag nais mong makipag-usap sa Panginoong may likha ng lahat, kinakailangan mong magpatira pa habang binabanggit mo ang iyong mga hangarin. Sa ganoong katayuan, makikita ng Panginoon na isa kang mabuting kanyang likha na siyang nararapat lamang na pagbigyan ang mga kahilingan. Dahil sa lakas ng panalangin noon nila Eseng, kung kaya't nagawa nilang maitaboy ang disipulo ni Cañas. Ang buong akala nila noon, nagawa na nga nilang maitaboy si Crisostomo, ngunit sa puntong tumigil ang kanilang pagdarasal, bigla itong lumitaw sa niluluhurang lupa ni Bipel. Kasabay ng paglitaw nito ay ang mabilis na namang paghila nito kay Bipel patungo sa isang lagusang hindi mawari nila Eseng kung saan ang pupuntahan. Nagawa pang lumusob noon ng tagapagbantay ng mutya, ngunit tanging sandalyas na lamang ni Bipel ang kanyang nakuha.
Hindi na nito nagawa pang pumasok sa lagusan sa kadahilan ng masyadong mapanganib para sa kanya ang mga ganoong gabay. Kahit merong taglay na lakas si Ruben, wala naman siyang kakayahan kapag siya ay pinagtulungan ng napakaraming kalaban. Matapos maglaho ng ginawang lagusan ni Crisostomo, wala nang nagawa noon ang magkakapatid kung hindi ang isigaw ang pangalan ni Bipel habang patuloy na nag-aalala at umiiyak. Bago pa man tuluyang mawala si Crisostomo sa kanilang kinaroroonan, ay nakapagwika pa ito ng, Humanda kayo! Dahil ito pa lamang ang simula ng paghihirap ninyo. Uunti-untiin namin kayo hanggang sa mawala na kayo ng lakas maging si Tasyo! Sa pagkawala ni Crisostomo sa kanilang harapan, tanging pagdapa na lamang sa lupa ang nagawa nila Manong Timo habang patuloy na pinagsususuntok ang lupang kanilang kinaroroonan. Patuloy pa ring humahagulgol ito sa kanyang pag-iyak dahil sa sinapit ng kanyang kapatid. Alam niyang hindi ito bibigyan ng awa ni Kanyas dahil sa purong demonyo na ang mga nilalang na yon. Nang hindi na makayanan ni Manong Timo ang kanyang nararamdaman, ninais nitong magwala sa paligid habang patuloy na isinisigaw ang pangalan ng kanyang kapatid. Dahil sa mutyang tangan-tangan nito, kung kaya't nagawa niyang masuwag ang iilang punong naninirahan sa lugar. Panay naman noon ang pag-awat nila Julio upang magawang pakalmahin itong si Manong Timo. Kasalanan ko to! Naging pabaya ako bilang pinuno ninyo. Kung sana, nahulaan ko lang ang lilitawang lugar ni Crisostomo, hindi sana mangyayari ang bagay na to. Patawad aking mga kapatid. Wika ni Eseng. Eseng, ano ka ba? Walang may kasalanan nito sa atin. Bakit mo sinisisi ang sarili mo? Hindi naman ikaw yung malapit kay Bipel. Huwag mong iatang sa iyong palikat ang pagsisising hindi sa iyo, Eseng. Dahil masama yan. Masama yan sa iyong kalusugan. Lalong-lalo na sa iyong kapwa. Sagot naman ni Makot. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, tanging pagtatahimik na lamang ang kanyang naging kasagutan sa lahat ng sinabi ni Makot. Dahil sa labis niyang pag-iisip, muli na namang bumalik sa kanya ang alaala ng kanyang kapatid na si Ubet. Ang naramdaman niyang sakit noon sa pagkawala ni Bipel ay halos naging kapantay na sa kamatayan ni Ubet. Alam kasi ni Eseng na hindi na yon makakaligtas sa kadahilan ng wala sa bokabularyo ni Kanyas ang salitang awa. Maaaring gamitin din si Bipel bilang isa sa mga alipores nito kung magkataon. Inaasahan na nila Eseng ang ganoong bagay sa kadahilan ng masyadong mapaglaro si Kanyas sa kanyang mga kalaban. Kapag alam niyang kayang-kaya niya ang mga ito, patuloy niya itong paglalaruan hanggang sa dumating ang puntong sumuko na ang kanyang mga kalaban. Inaasahan na dinoon nila Eseng na maaaring pasapian sa demonyo ang katawan ni Bipel upang magkaroon ito ng abilidad na papantay sa kanilang mga tangan-tangang mutya. Habang patuloy nilang iniisip ang bagay na yon, naging palaisipan din para sa kanila ang dimensyong pinuntahan nila Crisostomo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iisip, wala na silang nagawa kung hindi ang dahan-dahang tanggapin ang mga pangyayari. Si Manong Timo noon, panay lamang ang pagbato ng mga maliliit na bato sa lupa upang ibaling ang kanyang atensyon sa bagay na yon.
Ilang oras pa ang lumipas. Wala nang nagawa ang kanilang pangkat kung hindi ang lisanin na ang lugar na kanilang kinaroroonan. Kahit gano'n na ang nangyari, pilit pa rin silang naghahanap ng aswang sa paligid upang mapagbuntungan nila ng galit. Yun na lamang ang kanilang naiisip na gawin noon para naman kahit papaano magawa nilang makabawi noong mismong gabi. Kapag may nakita kong demonyo ngayong gabi, sisiguraduhin kong matinding paghihirap ang kanyang mararanasan bago siya tuluyang mamaalam. Demonyo ka, Crisostomo! Huwag kayong magkakamaling saktan niyo ang aming kapatid dahil hindi kayo niyan inaano! Wika ni Manong Timo habang sila ay naglalakad. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, walang pag-uusap ang naganap sa pagitan ng bawat isa. Kanya-kanya sila noong may pinagkakaabalahan upang kahit papaano'y magawa nilang matanggap at malimot ang mga nangyari. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad sa kanila ang isang bahay na merong mga tiktik na umaaligid. Pagsipat dito ni Manong Timo, walang sabi-sabi, bigla niyang sinugod ang mga ito nang hindi na nag-iisip. Ganon din ang ginawa noon nila Eseng upang kahit papaano'y magawa nilang mailabas ang kanilang mga galit. Nang masipat sila ng mga tiktik, ay nagpumilit pang kumaripas ng takbo ang mga ito upang magawang takasan ang kanilang pangkat. Subalit dahil sa taglay na bilis ng tagapagbantay ng mutya ng Nara, ay naging imposible ito para sa mga nilalang. Hindi sila noon nagawang kitila ng buhay ni Hoben, alinsunod sa utos ni Eseng. Nang madakip na niya ang lahat ng tiktik, dinala nila ito sa isang tagong lugar upang doon ipataw ang kanilang parusa. Ilang minuto lamang ang lumipas, narating na nga nila ang angkop na lugar na maaaring paglitisan sa mga tiktik. Ayon kay Eseng, na nasa 5 ang bilang nito at ang 2 sa kanila ay medyo may kabataan pa. Bago pa man kasi nila narating noon ang tagong lugar, nag-anyong tao na ang mga ito habang patuloy na humihingi ng kapatawaran. Ngunit ang lahat ng yon ay naging baliwala para sa pangkat nila Eseng. Nang marating na nila ang lugar, agad naman nilang itinali ang 5 tiktik upang ito ay litisin. Di pa man tapos sa pagtatali noon si Julio, buong lakas niya na itong sinakal hanggang sa madurog ang lahat ng buto nito sa leeg. Mga demonyo kayo! Hindi dapat kayo binibigyan ng karapatan sa mundong ito! Sigaw ni Manong Timo. Matapos niya itong gawin, agad niya namang hinawakan ang 2 tiktik upang ito ay pagpapatayin. Ang ginawa naman noon ni Eseng ay ang usalan ang mga bangkay ng kanilang mga bihag upang magawa niyang malinis ang kaluluwa ng mga ito kahit papaano. Matapos nilang patayin ang lahat ng nilalang na yon, napagpasyahan na nilang bumalik sa tahanan ng kanilang guro. Nang marating na nila ang tahanan ni Ermetanyong Tasyo, muli na namang tumulo ang kanilang mga luha at bumuhos ang kanilang mga dinaramdam. Ang kanilang lungkot, kinikimkim na galit, paghihigante at puot ay halos maghalo-halo na sa kanilang mga emosyong ipinapakita. Dahil sa kanilang kakaibang asal noon, nagawa namang magkaideya ni Ermetanyong Tasyo sa mga nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nga nalaman ng kanilang guro ang masalimuot na nangyari kay Pipel.
Alam kong matalik kayong magkakaibigan at magkakapatid. Alam kong labis kayo ngayong nasasaktan dahil sa pagkawala ni Pipel. Subalit ang trahedyang yan ay naway magawa niyong malampasan ng walang tinatalikurang paniniwala. Ipagpatuloy niyo ang inyong mga naumpisahan, alang-alang sa mga taong nagbuwis ng buhay. Mapalakas lamang ang inyong pangkat. Tumahan ka na, Timo, dahil walang mangyayari ang pagmumukmok. Imbis na ikaw ay malungkot at umiyak, humanap ka ng paraan upang maipaghigante si Pipel. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Pasensya na ho kayo, Ginoong Tasyo. Pero para sa akin, madali lamang sabihin ang bagay na yan kaysa gawin. Marami na ho kaming pinagsamahan ni Pipel. Magmula noong kami ay bata pa. Ang mga alaala hong meron kami sa bawat isa ay mahirap iwaglit sa aking isipan o di kaya na may makalimutan. Sagot naman ni Manong Timo. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, kung ano-ano na ang ginawa ni Ermitanyong Tasyo upang sila ay pakalmahin. Nagawa naman nilang mapakalma noon sila Timo. Subalit biglang nagbago ang ugali nito. Ang dating masayahin na Timong nakilala nila ay bigla na lamang naging seryoso sa lahat ng aspeto. Hindi na muna nila ito gaanong pinansin upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Kinabukasan, maaga pang umalis ang pangkat ni Esseng upang hanapin ang kinaroroonan ni Crisostomo. Panay pa noon ang pag-uusap nila Julio sa mga nakakatawang bagay upang magawang patawanin si Manong Timo. Subalit kahit ano ang kanilang gawin, sadyang wala pang puwang sa puso ni Manong Timo ang salitang kasiyahan at pag-ibig. Sa tingin mo, Esseng, kapag nagawa ba nating mahanap at mapatay si Crisostomo, magagawa na ba nating iligtas ang ating kapatid? Nanlulumong tanong ni Manong Timo. Pasensya ka na, Manong Timo, pero hindi ko ho alam ang sagot sa inyong mga katanungan. Tanging Panginoon lamang ang nakakaalam ng lahat. Kung kaya't ipagpasa Diyos na lamang natin ang mga maaaring mangyari sa hinaharap. Subalit maging handa lamang tayo sa maaaring maging resulta ng pagkakadakip kay Bipel. Sagot naman ni Esseng. Nang marinig ito ni Manong Timo, mabilisan din naman siya nitong nilapitan habang patuloy na humihingi ng tawad. Tinanggap naman ito ni Esseng ng bukal sa kanyang isipan upang magawa niyang mawaklit ang galit sa kanyang katawan. Pinaniniwalaan kasi ito noon ni Ermitanyong Tasyo na ang pagiging galit sa kapwa at sa ibang bagay ay nangangahulugan lamang ng sakit. Kapag ang tao ay masyado nang nilamon ng galit at puot, doon pa lamang niya mararamdaman ang kakaibang sakit na babalot sa kanyang buong katawan. Pasensya ka na, Esseng, ha? Kung nagawa kong suwayin ang iilan sa mga payo mo noong nakaraan. Alam kong nagtatampo ka sa akin, kaya na may sana ako'y iyong mapatawad. Wika ni Manong Timo. Ayos lang ho yan, Manong Timo. Wala hong problema. Sagot naman ni Esseng. Nang marating na nila Manong Timo ang baryo, agad din naman nilang binilisan ang kanilang paglalakad. Wala sila noong pinansing kababaryo, gawa ng nagbabakasakali sila sa lugar na yon na magagawa nilang mahanap si Crisostomo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalibot nila Esseng ang buong baryo. Subalit kahit saan sila tumungo, wala silang nakitang kahit
anong bakas na maaaring tutukoy sa kinaroroonan ni Bipel. Sa pagsapit ng gabing yon, maaga pang nagpaalam sila Eseng kay Ermitanyong Tasyo na maghahanap sila ng mga aswang. Dahil sa wala naman noong ginagawa ang matanda, napagpasyahan nitong sumama sa pangkat nila Eseng. Saan ba ang tungo ninyo, Eseng? Alam kong meron kayong binabalak, kaya na may mas mainam na ito ay ilahad nyo sa akin habang maaga pa. Wika ni Ermitanyong Tasyo habang ito'y nag-aayos ng kanyang mga gamit. Wala ho kaming lakad, Ermitanyong Tasyo. Maghahanap lamang ho kami ng mga demonyong naghahari sa gabi. Kasama na ho dyan sila Kanyas at Crisostomo. Sagot naman ni Julio. Tama si Julio, Ermitanyong Tasyo. Ginagawa po namin to upang kahit papano maipaghiganti si Bipel at magbakasakali na ring makita namin si Kanyas. Dagdag pa ni Robin, ni Makot. Nang marinig ito ni Eseng, ninais na lamang niyang pakinggan ang mga susunod pa nilang pag-uusap. Hindi na muna niya piniling makisali sa mga usapin sa kadahilanang patuloy niyang iniisip ang maaaring kinaroroonan ni Bipel. Nang magawa na nilang maikot ang buong baryo, muli na naman nilang napagpasyahan na tumungo sa sityong kinaroroonan ng abandonadong tahanan. Yun na lamang ang huli nilang naiisip na lugar sa maaaring kinaroroonan ni Bipel. Ilang minuto lamang ang lumipas, nadapo na nga sila Eseng sa abandonadong bahay. Agad din naman sila noong naghiwa-hiwalay upang maiging pagmasdan ang buong paligid. Sa paglalim ng gabi, tanging pagsimoy na lamang ng hangin ang nararamdaman nila Eseng. Hindi na nila noon gaanong pinapansin ang mga multo, sa kadahilanang hindi naman sila nito magagawang saktan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, muli na naman nilang nasilayan ang dalawang aliping pagmamay-ari ni Crisostomo. Nakabantay lamang ito sa 5 pansyong nagsisiuslian na hindi magawang mawari nila Eseng ang dahilan. Wala nga silang kaide-ideya kung para saan ang mga pansyong kanilang nasisilayan. Eseng, kailan nyo lang nasilayan ang mga nilalang na yan? Tanong ni Ermitanyong Tasyo. Noong natangay ho si Bipel, Lolo Tasyo, nakita din ho namin ng mga demonyong yan. Subalit bigla din itong naglaho pagkuha ng isang kabaong na hinukay ni Crisostomo. Sagot naman ni Eseng. Nang marinig ni Ermitanyong Tasyo ang sinabi nito, bigla naman itong napaupo sa kanyang kinaroroonan. Maiging pag-iisip ang kanyang ginawa noon tungkol sa maaaring paggamitan ni Kanyas sa 5 pansyong kanilang nasisilayan. Alam ni Ermitanyong Tasyo na mahalaga ang mga ito dahil sa tanging mga importanteng bagay lamang ang pinapabantayan ng kanyang kapatid. Upang magawa niyang mahulaan ang iniisip ni Kanyas, kinakailangan niya ring gayahin ang pagiging henyo nito sa larangang kanyang tinatahak. Alam niyang matalino si Kanyas, kaya hindi ito gagawa ng mga bagay na walang kabuluhan. Okay, yung 18 sunod kaagad natin. Pahinga lang ako. Salamat.